Kahirapan ang isa sa mga rason kung bakit marami ang may pangamba na magpatingin sa doktor. Isa na rito ang pamilya Llaneta mula sa Talahib Daraga Albay na mayroong kaanak na may sakit. Sa loob ng 3 dekada, sa maliit na espasyo na ito ng kanilang tahanan, umiikot ang mundo ni Joy. Pero kahit 30 taong gulang na ito, ang kanyang katawan ay hindi naaayon sa kanyang edad. Ang kanyang mga paa at kamay nakabaluktot na. At ang kanyang ulo ay hindi maidiretso kahit ang kanyang mga mata ay hindi makatitig ng maayos sa amin. Ayon kay Adelaida, hindi nila hanggang ngayon matukoy ang sakit ng kanilang anak. Tulog siya mamundag, di mo yung magalis siya nagdudulo. Yung panugangan pa ako, sabi kang panugangan ko, daron daw sa ospital, dengan matulukan lamang ito utong. So, siro baga, nganik hindi magulko. Sabi ka naki ko, ngayon mga sininik niya, daron para niwang. Ngayon na ako nang ka. Ayon sa ina nito, ipinanganak ito sa loob ng kanilang tahanan na normal. Pero sa kalaunan ay nagkaroon ng problema sa kanyang kalusugan. Hindi mo na akong nagpapadoktor. Wala mo na akong bakal vitamin. Sa kagustuhan ng pamilya na malaman ang sakit ni Joy, lumapit sila sa aming programa na Tabang Ora mismo para maipasuri si Joy sa doktor. Sa 30 years, simula po nang ipinanganak niyo po siya, talagang kayo na po at si tatay yung nag-aalaga po sa kanya. Po. Wala po kayong ibang anak, nakatuwang. Dahil naman po, anas na po sila may mga agawom. So eto pong si Joy, pang ilang anak niyo po ito, Nay? Pangwalo. Pangwalong Pangwalo. anak si Joy. Opo. Ilan po yung anak niyo lahat? Walo po. Ngayon, naganan si Duwa. Anong nasa na po? Opo. Nay, ilang taon na nga kayo, Nay? 73. 73 years old. Gaano kahirap po, Nay? Di kaya po siya nakakaagi tapos aga-aga kaya na ano po kaya ako saya natanglayon mo na ko po. Nag-aapon talaga yan. Ano daw niya kung kasalanan ko talaga miyaki akong arugaan eh. Gapot talaga ang buhay ko. Gapot ko yung buhay ko. Ito po bang si Joy ay napatingnan niyo po sa doktor? Ang problema nga po, kwartaan day sa munya. Ang problemang ito ni Nanay Adelaida ay agad na binigyang solusyon ng programa. Makinig po kayo na yan para sa medikal na pangangailangan. Kasama natin ngayon si Ma'am LB Sidenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Miss LB, magandang hapon. Yes po, Mr. Remy, magandang hapon po. Sa loob ng 30 years ay hindi man lang po napasyakapan si Joy. Kaya po ba natin, Miss LB, na mapatingnan sa doktor itong si Joy para naman matukoy kung ano talaga yung sakit niya? Yes, Mr. Remy. Actually, open naman po tayo. 24/7 naman open po ang DRSMC para sa mga katulad na kaso ni Joyce. Lahat ba, Miss LB, ng mga pangangailangang gamot at including yung hospital bill ay sagot na ng Ako Bicol Party List? Sasagutin po natin yan. Ang kailangan lang, madala po yung pasyente dito at matingnan ng doktor. Salamat po. Salamat na sana sa taong tabangin sa oras mismo. Makalipas lamang ang ilang araw, sinundo namin si Joy upang mapasuri na sa wakas sa doktor. Magandang araw mga ka-aksyon! Nandito tayo ngayon sa Barangay Talahib, Daraga Albay. Susunduin natin si Joy para masamahan siya sa ospital kung saan matapos ang 3 dekada ay magkakaroon na ng kalinawan ang kalagayan niya. At sa aming pagdating sa kanilang lugar, hindi na namin kinailangan pang umakyat sa bundok dahil ang maaliwalas na mukha ng kapatid ni Joy ang bumungad sa amin at karga-karga si Joy. Ay, dinala niyo na po pala ate dito sa baba si Joy. Ano sa pakiramdam na mapapacheck up na natin si Joy? Mahal ba kasi ako? Oh, Siyempre, huwag mga kaagi. Siyang kung anong kamatian ni Nino.
Ayon sa doktor, kailangan sumailalim sa laboratorio at uminom ng mga gamot si Joy. At ang pangamba na bayarin ng pamilya, sinagot na ng programa. Lumabas sa resulta na si Joy ay may sakit na Down syndrome o isang kondisyon na kung saan ay may dagdag na chromosome 21 at dahil dito ay maaaring magkaroon ng mga komplikasyon sa pisikal at pang-intelektual. Gayunpaman, handang tanggapin ng buo ng pamilya ni Joy ang kanyang kondisyon at walang pang-aalinlangan na alagaan siya ng buong puso. Salamat po sa tabang kanura mismo sa kuyang ako na si Joy. Aram niyo na po ang kanyang kalagayan na natulungan po ninyo. Salamat sa ura mismo, tabang mo. Marinang kamtangan niya nga na aramin ako ng kalagayan niya. Maliban sa libreng check-up, nakatanggap din ng grocery pack si Joy, pati na bagong higaan at mga unan. Kain tayo dalawa hindi sa bigyan. Kitang-kita sa mukha niya ang saya at pati na rin ang mga magulang ni Joy ay hindi maitago ang galak na nadarama. Ang kwento ni Joy ay isa lamang sa mga patunay na ang tabang ora mismo ay handang maging tulay para makatulong sa medikal na pangangailangan. At balang araw ay mawala na ang pangamba ng bawat Pilipino na magpasuri sa doktor dahil sa kahirapan.